Alam kong malamig pa ang panahon at malayo pa ang summer, pero ngayon pa lamang ay i-a-advance na natin ang tag-init dahil bibigyan ko kayo ng mga lugar na pangdiinan pag-usapang White Beach na pang world class. Sana kitang-kita nyo sa camera kung gaano kaputi yung buhangin na dinadaanan natin. Sobrang pinagpala ng Sulu sa mga ganitong klaseng dalampasigan. Tingnan nyo yung buhangin dito. Woo! Puting-puti. Katulad itong mismong nilalakaran natin, napapansin nyo naman siguro kung gaano kaganda at kung gaano kalinaw yung mga buhang. Ayun, magkakaroon na ng sandbar. Kukumpletuhin din natin lahat ng mga lawa na makikita dito sa probinsya, magmula sa bilog, malahugis bulkan at hugis pusong lawa na baka ngayon nyo palang makikita. Ihandaan nyo na ang mga sarili ninyo dahil lahat ng makikita sa episode na ito ay dito lang makikita sa isa sa mga dulong probinsya ng Pilipinas. At ito ang Sulu. Good morning, ito na yung ating continuation ng ating ginagawang motorcycle adventure dito sa Sulu Province. Kung kahapon ay nakapag-ikot-ikot na tayo sa District 2 dito sa may Sulu at napakita ko sa inyo yung mga nagagandahang beach, yung mga tanawin at mga masasarap na pagkain. Ngayong araw naman po ay ipagpapatuloy pa rin po natin yung ating pagmomotor. Katulad pa rin po kahapon ay makakasama pa rin natin yung ating magiging tour guide. Papakilala ko po muli sa inyo si Sir Maki. Sir Maki, halika po para makita natin si Sir Maki at si Sir, si Sir Aber. Bali, tatlo po kami ang mag-iikot-ikot po ulit dito sa Sulu. Kung kahapon ay District 2, ngayon naman, saan po tayo ngayon mga sir? Sa District 1. Sa District 1 na naman po ulit tayo. So nandito tayo sa mismong katapat ng mismong Masjid Tulay. Ito yung pinakamalaking mosque dito sa Sulu. At mula po dito sa mismong Masjid Tulay ay magmomotor na po ulit tayo papunta sa District 1. Pero bago ang lahat, bago natin umpisahan itong ating paglalakbay, mag-aalmusal muna tayo. Ano Sir Aber, Sir Marky, kain muna tayo. Let's go! Pero bago tayo mag-agahan ay hahanapin muna natin yung kilometer zero dahil meron tayong nakikita ang mga kilometer marker dito sa Sulu. Hindi natin alam kung ito ba yon, pero may nakakapagsabi sa atin na nandito daw sa mismong municipal hall ng Holo Sulu. Nandito mga kakapo. I-confirmahin natin. Ay, ito na nga. Yun na, sa tapat ng mismong Holo Town Hall. So nahanap na natin yung ating kilometer zero dito sa Sulu Province. Ayan mga kapo, ayan mismo yung nakatayo. Sa tinagal-tagal na paghanap namin ni Sir Aber at ni Sir Maki, dito lang pala natin matatagpuan yung kilometer zero dito sa Sulu Province. Kung napapansin nyo, yung center landmark, ayan, Municipality of Holo Sulu, yung nandun sa may yung mataas na yan, yan na po mismo yung kilometer zero. So alam nyo naman po na kinukumpleto natin at binibisita natin lahat ng kilometer marker o kilometer zero sa bawat probinsya. Pero hindi ko inaakala na dito sa Sulu Province merong kilometer zero na makikita natin. Ayan yun mga kapo. Bago natin ulit umpisahan itong ating pag-iikot dito sa Sulu, kita nyo naman kung gaano kadami yung pwede nyong pagpilian dito sa Sharas Cafe. So ito isa sa mga talagang pinupuntahan ng mga lokal dito para mag-agahan. Kita nyo naman kung gaano kadami yung pagkain. At katulad pa rin, bibigyan kayo ng isang tray, tapos ito
Ito, lalatagan kayo ng napakaraming mga local food. Tapos kukuha lang kayo doon. Kung ano lang yung makuha nyo, yun lang din yung babayaran. At syempre, pampares sa lahat ng mga pagkain. Nandito sa ating hapagkainan, hindi mawawala yung kahawasog o yung native Sulu coffee. So, gusto kong unang tikman itong kakanin na nakabalot sa dahon ng abaka. Nakabalot din pala siya sa mismong plastic o sa cellophane o sa plastic. Yan. Kaya pala siya parang naka-roll. Ito yung itsura niya, medyo darkish siya. Ito yung durol na tinatawag nila. Tikman natin. Nalusahan ko agad yung maskubado. Yun yung lasa niya. Sticky. Wala akong ibang nalalasahan kundi lasang maskubado ngayon. Ayun, tikman natin to. Dinglo. Tikman natin to mga apo. Kung i-describe ko yung lasa nito, para magkaroon kayo ng, o para ma-feel nyo din yung nalalasa ko ngayon. Alam nyo yung tikoy na nilagyan ng itlog? Ito, maayos to mga kapo. Ito na talaga yung inaasam-asam ko kasi parang nakakotin siya ng maskubado. Ayan. Unang kagat po ulit para sa inyo. Maskubado nga. Marami po tayong iba't ibang uri ng tausog or native delicacies ng bangbangsog. O almost or more than hundreds of them. Pero karaniwang nakikita natin yun sa lahat kasabay o magkakasama pag wedding celebration or may 7 days na death celebration din or mga hari raya celebration, may malalaking celebration. Ganoon talaga. Ilalatag lahat ng klase ng bangbangsog. Pagkatapos natin kumain nakapagpapultak na tayo, pero meron ulit akong ibabahagi sa inyo mga kapo, dahil yung mga kasama natin na sila Sir Abir at sila Sir Maki ay magpapagas din. Kung ang kinarga natin kanina para mapultank yung Honda ADB 150 natin ay yung premium gasoline na kulay pula, sila Sir Abir at sila Sir Maki, ito po yung ginagamit. Malaysian gasoline, galing pa po sa Sabah. Ito yung pinagkaiba sa kinakarga natin dahil sa kanila kulay dilaw, gasolina po itong kinahawakan natin. Pero hindi natin ito pwedeng gamitin dahil meron po tayong pulang gasolina na nakakarga. So dapat kung gagamitin natin ito sa ating Honda ADB 150 ay talagang ubos yung premium na pula, pero hindi po pwede itong paghaluin dahil ano po mangyayari, Sir Maki? May tendency po masisira yung makina natin. Masisira. Pero sila po na taga dito sa mismong Sulu, ito talaga ang preferred nila dahil kung yung presyo nung premium gas na kinarga natin ay nasa 67, itong mismong Sabah gasoline or Sabah Malaysian gasoline ay nasa 60 pesos lang mga kapo. Mas mumura talaga to. Malaki po yung diferensya ng gasolina na premium na galing dito sa Pilipinas at yung Sabah Malaysian gasoline. Ibinahagi ko lang sa inyo na may mga ganitong klaseng, may mga gasolina na pwede sa ating mga motor na katulad nito, Malaysian gasoline. Kulay dilaw po ito. Pagkatapos natin mag-agahan ng masarap na bangbangsog na tinatawag nila doon sa may Sharas Cafe at ay pakita sa inyo yung Sabah Malaysian Yellow Gasoline, ay pagpapatuloy na po agad natin yung ating pagmomotorsiklo. Yan, papunta po tayo ngayon sa first district naman ngayon ng Sulu Province at ito yung itsura ng pagdadaanan natin. Kung kahapon ay dinaanan natin at nakita natin yung mga magagandang lugar doon sa mismong District 2, ngayon naman po ay pipilitin naming ipakita sa inyo yung mga magagandang spot dito naman sa unang distrito ng Sulu Government or ng Sulu Province. Yan, may semento naman po at kita nyo naman maganda yung panahon na aray ko po at makikita nyo naman maganda
yung panahon, nakikisama sa atin yung kalangitan, yung panahon. Tingnan nyo, ang ganda ng pagkakainit. Tirik po yung araw ngayon. Yun nga lang, may maraming mga talagang hayop, baka, kambing. At mag-iingat kayo dahil sa mismong kalsadang dinadaanan natin ay marami pong mga dumi na mga hayop, yung mga malalaki na yun na pwedeng magsanhi ng aksidente dahil nga madulas. Kalimitan ito yung magiging itsura ng kalsadahang makikita nyo dito. Ayan, teka lang, kakanan tayo dito. May semento naman po. Papunta tayo ngayon, sinusundan natin, sa ating harapan si Sir Maki, yung ating tour guide, at sa ating likuran naman si Sir Aber. So bali tatlo tayo nagjo-joyride ngayon. At pipilitin naming ipakita sa inyo yung kasulok-sulukan ng sulo sa pamamagitan ng pagmomotorsiklo. Nandito na tayo sa may parte ng Patikul Sulu. Nandito tayo sa may coastal area nila. Medyo low tide lang, pero may kalsada naman. Yun nga lang, may mga nagbagsakang parte ng kalsada dito sa gilid. At hindi ko na alam kung nasaan tayong side. Basta alam ko nasa Patikul Sulu tayo ngayon. At tingnan nyo, coastal area yung dinadaanan natin. Para magkaroon kayo ng idea na merong ganito sa mismong parte ng Sulu. Kita nyo naman, no? Malaya po tayo nakakapaglibot sa buong Sulu province. Wala dapat kayong ikatakot dito. Actually, wala. Mas natatakot pa ako dun sa mga kambing na tumatawid bigla, yung mga baka na naglalakihan na nakaharang sa mismong kalsadang dinadaanan. Pero ayan, katulad nito, may mga tain ng baka. Mas natatakot pa ako dyan. Yan, may mga kambing kasi. Dyan pa ako mas natatakot kaysa sa mga naririnig ko dati patungkol dito sa Sulu. Wala na pong ganun dito. Ang meron dito, ito yung makikita nyo dito sa Sulu. Wow! Kita nyo yan! Kita nyo yung dinadaanan natin. Nasa gilid tayo ng dagat. Wow! Dinadaanan natin itong tabing kalsada na puro mga nagtataasang puno ng nyug. Ang ganda ng spot na to. Ayun, nasa gilid lang tayo ng kalsada. Sino nga naman na magkakakala na may ganito sa may Patikul Sulu? Grabe, oh. Ang ganda ng dagat, ang ganda ng kalsada. Isama muna yung mga puno ng nyug na yan, oh. Oh, coastal area yung dinadaanan natin ngayon. Grabe. Pwede na pala talaga makapag-loop, makapag-motor. Halos paikot na ng Sulu, pwede na po. Yun nga lang, yan, marami yung mga nagkalat na dumi na mga hayop. Katulad yan, malalaki kasi yan, yung sinasabi ko sa inyo. Kaya hindi rin kayo makakapagpabilis dito. Takbong 30, 40, okay na yun. Aahon tayo. Ito, ahon to. Oh, aakyat tayo mga kapo. Ayan na, ahon, ADB. Sige. Grabe to. Halos nandito na tayo sa mismong parang overlooking nila. Medyo umakyat tayo kanina. Katulad nyo naman, nakita nyo naman yung pinagdaanan natin. At pagkatapos ng halos 20 minutes mula dun sa mismong hulo, ay narating na natin itong viewing deck mga kapo. Tara, aakyatin natin to. Pwede palang umakyat dito. Oh! Teka lang, nahulog si sir. Kaya? Medyo matarik lang. Sakay ka muna sir, sakay ka. Ayan. Medyo matarik kasi. Ayan. Nakuha natin. Ayan, medyo paahon to. At may mga kambing. Ayan, pipilitin natin akyatin. May lake daw dito.
Ayun, may lake nga. Tingnan nyo yan. Pagkatapos ng halos 20 minutos na pagmumotor mula dun sa may hulo, narating na natin itong Barangay Timpuok dito sa may Patikul, Sulu, kung saan makikita itong tinatawag na Timpuok Lake. Isa lamang po itong mismong lawa na nakikita nyo sa ating likuran sa 3 lawa na pwede nyong makita dito sa probinsya ng Sulu. At hindi lang po ito basta-bastang lawa na nakikita nyo sa ating likuran dahil itong lawang ito ay nakapwesto sa gilid lamang ng mismong karagatan. Halos kakaunti lang yung pagitan ng mismong dagat at ng mismong lawa dito sa may Timpuok Lake. At dahil magkatabi lamang po itong mismong karagatan at mismong lawa dito sa may Timpuok Lake, kaya kung iniisip nyo, yung tubig dito sa mismong lawang ito ay tubig alat, pues nagkakamali po kayo dahil yung tubig na nakikita nyong yan, tubig tabang po, freshwater lake po, yung nakikita nyong yan. Mapapaisip din talaga kayo kung bakit naging tubig tabang itong mismong nasa lawa dahil magkatabi lamang po talaga. Konting-konti lang yung allowance. Dagat na po yung mismong, ayun, nakikita nyo yan. At ayon po sa mga kwentong bayan, itong mismong kinalalagyan natin ay may dating magsing-irog na nagngangalang Timpuok at Bakungan na naging mag-asawa di kalaunan. Ngayon na nagkaroon sila ng pag-aaway, umalis po si Bakungan mula dito sa mismong kinalalagyan natin at lumipat po doon sa may kabila. Kaya nagkaroon ng parang malaking bilog dito na tinawag na Timpuok or sa salitang Tausog na lawa or lake, mga kapo. At mula noon, tinawag na po itong Timpuok Lake. At yung mga nakikita nyong mga maliliit na isla na nakapalibot o malapit dito sa mismong lawang ito, pinaniniwalaan, ito po yung mga anak nila Timpuok at ni Bakungan. Itong mismong Timpuok Lake, ang isa sa wonders of Sulu na pwede nyong makita kapag nagawi kayo dito sa Patikul, Sulu. Pagkatapos natin bisitahin yung Timpuok Lake, ay nagmotor tayo ng halos 20 minutes mula doon sa may Patikul, Sulu. Nandito na po tayo sa Panamao, Sulu. At meron tayong bibisitahing lawa dito, mga kapo. Nakipag-coordinate muna tayo sa mga army dahil yung pupuntahan natin ay sakop ng kanilang army camp. Tourist destination po ito. Ngayon nakipag-coordinate po tayo sa army kasi kailangan natin magpalipad ng drone. So yun lang yung naging coordination natin. Kaya nakipag-coordinate tayo sa army kasi kailangan natin magpalipad ng drone. At dahil magpapalipad tayo ng drone, syempre dapat may coordination as courtesy na sa mga taga dito. Mamaya makikita nyo kung ano yung kakaiba dito sa lawang pupuntahan natin. May viewing deck dito, mga kapo. Kaya na-excite na ako dahil nag-iisa lamang ito sa buong Pilipinas, itong lawang makikita nyo. So, pagkatapos natin makipag-coordinate sa mismong tourism office dito sa may Panamao, Sulu, ito na yung sinasabi ko sa inyong lawa na tinatawag na Seit Lake. Ito ang Seit Lake, ang nag-iisang heart-shaped lake na makikita dito sa Pilipinas. Isa itong freshwater lake na matatagpuan sa Panamao, Sulu at isa itong volcanic lake. Ibig sabihin, milyong-milyong taon ang nakakaraan nagkaroon ng isang pagsabog dito kaya nabuo ang lawa na hugis puso. Ito ay may lawak na 800 metro pero ang lalim nito ay wala pang nakakasukat magpasa hanggang ngayon. Nananatiling untouched at virgin ang Seit Lake dahil sa lokasyon nito kaya bibihira lang ang nakakakita dito. Kung hindi mo pa nga paliparan ng drone ay hindi mo masasaksihan ang pusong marka na inukit ng kalikasan. Pagkatapos naming ipakita sa inyo yung Seit Lake, meron pa pong isang lawa dito sa Sulu. At ito na yun, mga kapo, ang panglima, Estino Lake. Dito po kasi sa Sulu, 3 po kasi yung lawa o lake yung pwede nyong makita.
Isa na riyan yung pinuntahan natin kanina doon sa may Timpuok, doon sa may Patikul Sulu, na kung saan makikita nyo yung lawa na halos pabilog din at malapit sa mismong karagatan. Tapos yung pinuntahan naman natin kaninang lake, doon sa may Seit, sa may Panamao Sulu, yun naman po yung heart shape. So bali, ito na po yung Panglima Estino Lake. So bale, ito na yung ating pangatlong lake dito sa Sulu. Tara, paliparan natin to. So nakompleto na natin lahat ng lawa dito sa Sulu at we are so blessed dahil nagkaroon tayo ng pagkakataon makapagmotor at makaikot sa mga liblib na mga barangay at bayan dito sa Sulu. Kitang-kita nyo naman, di ba? Nakakapagmotor tayo ng malaya. Wala nang kahit kung anumang negatibo dito sa mismong lugar ng Sulu. At ngayon naman ay patungo na po tayo sa ating susunod na destination at mag-i-explore pa rin po tayo dito sa Sulu. Kung napapansin nyo naman, itong mismong dinadaanan natin according sa ating mga tour guide na si Kuya Maki sa ating harapan at sila Kuya Aber, ito mismo yung tambayan ng Abu Sayyaf. Pero kita nyo naman, o di ba? Nadadaanan na. Tingnan nyo, ito daw yung isa sa mga binomba ng Abu Sayyaf. Ito mismong tulay na kinalalagyan natin. Pero kita nyo naman, nakakapagmotor na tayo ng malaya at nakakapag-ikot-ikot na tayo sa mga sulok man ng Sulu. Makalipas ng halos 30 minutong pagmumotor mula doon sa may Panglima Estino Lake, nandito na po tayo sa mismong Sionogan, Indanan, Sulu. Ito na yung ating susunod na destination. Na-excite na ako mga kapo dahil meron dito sa Sulu Malaparaisong Beach. Ito na yun mga kapo. Wow! Tingnan nyo yan! Punta tayo doon. Ano yun? Ba't may ganun doon? Bakit may slide? Tingnan nyo doon sa may gitna, may water slide. Welcome to Sionogan Beach Resort. Yung entrance fee po dito sa Sionogan Beach Resort, sa mga bata po ay wala po tayong bayad. Sa mga adult lang po, 10 pesos lang po each. Meron po tayo ditong cottages na malaki at saka maliit. Yung malaki po, kung day nasa 700 lang po siya. Pero pag overnight po is 1,500. Yung maliit po is 200 lang. Murang-mura lang po. Dito po sa Sionogan Beach Resort, kami lang po ang may sliding na nasa dagat. Kung gusto niyo pong mag-slide, sa halagang 30 pesos po, makakatry na po kayo. Meron din po kami cottage dyan sa baba. Side by side po is worth 1,000. Then sa gitna po, parang convention hall siya na worth 3,000. Meron din po kaming tulugan dyan kung gusto niyong mag-rest or mag-overnight, worth po 2,000. Regarding po sa sliding, kung nakabayad na po kayo ng 30 pesos, whole day na po yun. Hindi ko inaakala na pagpunta natin dito sa may Indanan, Sulu, meron tayong makikita ditong napakagandang beach. Kaya wala to sa plano, wala tayong baong short. Ang gagawin na lang natin maghubad na lang tayo ng sapatos. Ayan, may mga kasama ko mga chikiting. At dahil excited na rin ako sa nakita ko, at excited na rin sila. Excited na ba kayo mga bata? Wow! So ano pang hinihintay natin? Tara, let's go!
Tara, may pupuntahan tayo ditong parte dito sa mismong Sunugan Beach, dito sa may Indanan Sulu na kung saan, grabe. Nakikita nyo yung nakikita ko? Yung kubo ay nasa gitna ng isang napakagandang sandbar. Yun yung pupuntahan natin. Ang ganda dyan mga kapo. Wala tayong baong extra na short, wala tayong baong extra na underwear. Ang meron lang tayo ay yung kagustuhan natin na malapitan itong napakagandang kubo na to. Grabe mga kapo, ang ganda dito. Ayan o, nakikita nyo yan. Diyan tayo pupunta. Wow! Eto na, naglo-low tide na. At ang ganda dito. Wow! Eto na yun mga kapo. Grabe! Woo! Ito na, dito na tayo. Yan, sa wakas. Wow! Eto na yun mga kapo. Tignan nyo tong paraiso na natagpuan natin dito sa may Indanan Sulu. Eto na yun. Siguro naman napapansin nyo na nandito tayo sa napakalawak at napakaputing sandbar na matatagpuan nyo dito sa Indanan Sulu, na kung saan sa gitna ng sandbar merong kubo na talagang makapigil hininga yung tanawin. Uulitin ko po, wala po tayong baong damit na panligo, kaya kung anong suot natin kanina, yung mga binisita nating mga lawa, hanggang narating natin itong parte ng Indanan Sulu, ito na rin yung gagamitin natin panligo. Where is as is mga kapo, kasi hindi ko ine-expect na isang paraiso pala yung matatagpuan natin. Dito sa mismong Sunugan, dito sa may Indanan Sulu, itong mismong kubo na nasa gitna ng sandbar na napakaputi at napakaganda ng tubig, ito yung pinaka-best place kung saan pwede kayo mag-selfie, magpa-picture, at i-enjoy yung napakagandang at pinong buhangin. At para magkaroon kayo ng idea kung gaano kapino yung mismong buhangin dito sa mismong kinalalagyan natin, dadako tayo on the spot. Ito na yan. Tingnan nyo yan, oh. Tingnan nyo, nalulusaw kusa sa ating mga kamay sa sobrang pino ng buhangin yung meron dito sa may Indanan Sulu. Grabe. At ang kataka-taka dito, halos walang tao. Nakikita nyo naman yung linaw ng dagat. At low tide na po ngayon, kaya yan nag-uumpisa nang lumabas yung malawak na sandbar dito. Isipin nyo, hindi pa tayo tapos umikot pero ito na agad yung mga nakikita natin mula doon sa may Look, sa may Umar, hanggang narating natin yung Panamaw, yung Patikul. Dito naman sa Indanan, mayroong mga ganitong klaseng kalawak at kaputing sandbar. Kung magpapa-apekto kayo at makikinig kayo sa mga kwento-kwento patungkol sa mga negatibong bagay na naririnig nyo dito sa Sulu, hindi nyo po ito mapupuntahan kung magpapatalo kayo sa takot. Dahil ako po mismo mga kapo ang magpapatunay sa inyo na hindi nyo dapat katakutan ang probinsya ng Sulu. Bagkus, talagang mamamangha kayo sa mga makikita nyo yung mga tagong paraiso katulad nitong kinatatayuan natin. Kung iniisip nyo, tapos ko nang ipakita yung mga magagandang beach dito sa may Sulu. Pagkatapos naman dun sa mismong, ayan, magkalapit lamang yung pinuntahan natin kanina doon sa may Sunugan, ay nandito naman tayo sa mismong Istambak Beach.
dumadaan tayo ngayon sa parang tinatawag nilang Talaytayan na kung saan para tayong nasa Maldives. Tingnan nyo tong dinadaanan natin. Ayan, oh. Sandbar ditong nasa gilid natin. At yung pinuntahan natin kanina na Shonogan Beach Resort dun sa may Indanan, nandun lamang po dahil ito mismong kinatatayuan natin ay parte na po ng Parang Sulu. So magkakatabi na po yung mga gagandang beach na ipapakita ko sa inyo. Mula dun sa may Indanan, nandito na po tayo sa Parang Sulu. Buong akala ko dun sa may Indanan may maganda ng mga spot, pero mali pala yung akala ko dahil nag-uumpisa pa lamang po yung mga magagandang beach na makikita natin. Itong mismong tinatawag na Stambak Beach na kinalalagyan natin ay nagmimistula pong Maldives kapag tinignan nyo sa aerial shot. Itong mismong kinalalagyan natin, kung mapapansin nyo, itong napakagandang talaytayan or parang boardwalk na hango sa isang mythological creature ng Greek mythology na si Poseidon. Ito yung parang kalasag ni Poseidon. At sa halagang 20 pesos lamang mga kapo, hindi kayo maniniwala na makakapag-enjoy na kayo at makakaligo na kayo. At kung sakaling maramihan kayo, nandun na nababawasan at nagiging 10 piso na lamang po yung entrance fee. Tapos meron tayo dito mga cottages na naglalaro sa 500 to 1,000 above. Ewan ko na lang kung hindi kayo maumay at mapurga sa mga magagandang beach na ipapakita natin. Nag-uumpisa pa lamang tayo dahil sunod-sunod yung makikita at ipapakita ko sa inyo mga magagandang beach dito sa Sulu. Katulad itong mismong nilalakaran natin na binanggit ko sa inyo na Talaytayan. Napapansin nyo naman siguro kung gano'ng kaganda at kung gano'ng kalinaw yung mga buhang. Ayun, magkakaroon na ng sandbar. Tapos dito sa mismong unahan, ito na yung binabangkit ko sa inyo sa halagang 20 pesos lamang. Pwede nyo nang ma-enjoy yung tanawin at yung napakagandang karagatan dito sa mismong Stambak. Tignan nyo yung dinadaanan natin. Napakahabang tulay na kahoy na gawa sa mulawid. Hindi pa tayo natatapos sa mga magagandang beach, sa magagandang tanawin, sa mga masasarap na pagkain at kultura na meron dito sa Sulu dahil dun sa may pupuntahan natin, sunod-sunod na po yung mga magagandang beach. At mula dito, tara, papakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi ko dahil magkakatabi na po yung mga malaparaisong beach ang nakatago dito sa Sulu. Tara, puntahan na natin yun. Grabe, magkakatabi talaga yung mga beach resort dito. Ayan, oh. Tapos mula dito sa mismong Stambak, ililipat lang tayo sa kabila dahil marami pa po talaga mga beach ang pwede kong ipakita sa inyo. Kita nyo yan? Sa tinagal-tagal na nabalot ng pagkatakot itong lugar na ito na yung naging resulta. Yung na-preserve yung mga dagat, yung kultura nila, yung mga lugar nila, yung mga tao, yung mga locals dito. Grabe. Hindi na po usapin dito yung terorismo. Wala na po tayong pag-uusapan sa mga bagay na yan. Ang kailangan natin pag-usapan dito kung paano po natin sabay-sabay na pagtutulungan na maiangat itong Sulu. Grabe, sobrang deserve ng Sulu na makilala ng buong Pilipinas. Ang ganda talaga mga kapo. Hindi dahil sa nandito po tayo, pero ito talaga yung nararamdaman ko. Isipin nyo, nasa liblib po tayo, nakakapagmotor tayo, tapos may mga ganong klaseng mga paraiso. Take me to the jungle, teach me tiger law. Kita nyo yan? Malamang nakikita nyo yung mga namumuti sa gilid ng dalampasigan na yan. Obvious na obvious. Yung pagkaputi na yan. Ang dami mga pinong white sand dito. Ayun pa, nandun pa sa may unahan. Hindi ko sigurado, parang ito dito sa mismong Indang, Parang Sulu, yung mga may mga ganitong klaseng buhangin. Ayun, oh. Kitang-kita sa malayo yung namumuting mga white sand dito. Diba, napakasimple lang ng pamumuhay, napakasimple at napakaganda ng mga kalsadahan nila dito. Yan lang yung magiging iingatan nyo, yung mga tumatawid na kambing, yan, katulad yan, mga baka. Yan lang po yung kailangan nyong
kailangan yung magdahan-dahan pag may mga ganyan. Ayun, may nakikita akong baka sa unahan. Mas natatakot pa po ako dyan kasi bigla-bigla po silang tumatawid sa kalsada. Katulad yan, ang dami mga baka. Ayan. Buti na lang at nandyan sila sa gilid kasi madalas nung nakakapag-ikot tayo dito sa may Siloe, nandito sila. Nandyan sila nakabalandra at nakaharang mismo sa gitna ng kalsada. The rest, wala na po. Wala na po kayong iisipin. Enjoy natin tong ating susunod na destination. Tara, saglitan natin to. Kita nyo naman tong pinagmumotoran natin, no? Aray ko. Tara, papakita ko sa inyo. Ano tong nakita ko dito? Grabe yung mga puno dito. Wow! Tingnan nyo to, tingnan nyo to. Boom! Kita nyo yan. Ayun, mula doon hanggang doon yung dagat at buhangin. Ang ganda! Hindi ko mapigilan na hindi mapahinto dito sa may Barangay Aluo. Layag-layag dito sa may Parang Sulu. Nung naispatan ko yung napakaputing buhangin, na makikita nyo niyan. Tingnan nyo yung mga puno ng nyog na ang tataas. At ito yung klase ng buhangin na meron sila dito. Tingnan nyo to. Ang puti mga kapo, tingnan nyo yung mga tubig na yan. Mula doon sa mismong moske hanggang doon, napakalinaw ng tubig. Grabe, sobrang pinagpala ng Sulu sa mga ganitong klaseng dalampasigan. Tingnan nyo yung buhangin dito. Ayan, no. Puting-puti. Grabe. Ipupusta ko na lahat ng mga magagandang beach na nakita ko sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Malaki ang laban nitong Sulu pagdating sa mga magaganda at kalidad ng mga white beach. Lalong-lalo na puro yung buhangin nila dito. Ayan, puting-puti talaga mga kapo. Banggitin nyo na po lahat ng mga kilalang beach sa buong Pilipinas katulad ng Boracay, El Nido, Panglao at kung ano-ano pa. Isa ako sa mga naniniwala na balang araw, itong mismong Sulu Province ay magiging isa sa mga tanyag na tourist destination sa Pilipinas. Tandaan nyo itong sinasabi ko, magiging sikat itong Sulu sa buong Pilipinas, pati sa buong mundo. Ito na yung ating susunod na destination. Tingnan nyo yung dinadaanan natin. Sana kitang-kita nyo sa camera kung gaano kaputi yung buhangin na dinadaanan natin. Grabe. Ang ganda. Kaakibat ng mga mahahabang biyahe, andyan yung init, ulan, alikabok at marami pang iba. E paano kung sabihin ko sa inyo ang isa sa mga sikreto ko kung paano tumagal lalo sa isang long ride? Ano? Game? Hindi kailangan ng sobrang mahal para makakuha ng dekalidad na produkto. Iba-iba man tayo ng pagkatao, pero pag usapin ng pagmumotorsiklo, sigurado akong lahat ng ginagamit ko swak sa kahit anumang sitwasyon na tatahakin ko. Yung tipong pwede mong gamitin sa lahat ng klase ng adventure. Pwera biro, lahat na ata ng klaseng adventure ay nagawa ko na. Pero yung totoong adventure kasi na tinutukoy ko wala sa bundok, kundi nasa tawid dagat. Alam kong scooter lang ang dala ko sa iba't ibang sulok ng Pilipinas, pero wala yan sa motor. Nasa kung paano ka tatagal sa isang biyahe. At ang pinakasusi para tumagal sa isang adventure, dapat komportable ka mula ulo hanggang paa.
Ikaw, naka-dry plus ka na ba? Wow, meron parang mahabang talay-tayan doon nagawa sa konkreto. Pero nandun sa may unahan nata yung magiging destination natin. Wow. Natatahimik na lang ako at wala na akong masabi. Napakaganda ng lugar nila dito. Ayan oh. Nandito tayo sa may barangay Tumangas, Parang Sulu. Marami na rin mga beach resort dito oh. Ito, isa pa. Magkakatabi na. Meron pa dito. Pero doon tayo pupunta sa, ayun na, nakikita ko doon sa may unahan. Kapansin-pansin din na napakarami din mga puno ng nyug. Ang tataas nila oh. O ito, beach resort na naman. At ito na yung mga magche-checkpoint. May mga kambing na naman sa kalsada. Ito, beach resort din ulit. Ang ganda. Grabe. Wow. Ito, may kasiyahan dito ngayon. Ang galing, ang saya-saya naman. Tando Beach. Ayan. Wow, sunod-sunod yung mga beach resort dito. Ang saya-saya. Papasok na tayo sa ating susunod na destination. Na-excite na ako. Kita nyo pa lang yung mga pinagdadaanan natin. O meron na agad dito mga payag-payag or parang mga cottages. Tara, na-excite na rin ako dahil itong pupuntahan natin ang isa sa mga sikat na beach resort dito sa Parang Sulu. Ito na yung mga kapo, itong nasa gilid ng pader na to. Saktong-sakto. Kita nyo naman parang summer yung panahon ngayon. Talagang ito na yung itinakdang panahon na makapunta po tayo dito at ma-explore natin at ma-promote natin itong Sulu. Welcome to Mangsali Beach, Tumangas, Parang Sulu. Tara, tingnan natin dito mga kapo. Eto na yun. Welcome po sa Mangsali Beach Resort dito po sa Tumangas, Parang Sulu. Magkano po yung entrance sa mga turistang pupunta at gusto rin ma-experience? 10 piso lang po ang entrance po nato dito sa. Yung cottages natin po, depende po pag araw na ganyan, tag 500 lang po siya. Pero pag overnight, 1,000 po siya. Una-una sa mga bawal po lahat ng mga inumin na nakakalasing, yung bawal po sa amin, yung pagsusugal. At saka yung hindi mag-asawa na magkasama po. Bukas po kami mula Monday hanggang Thursday ng hapon po. Ito na yung lugar dito sa may Mangsali Beach kung saan makikita natin yung parang talay-tayan din katulad kanina dun sa may kabilang beach at meron ditong 4 na malalaking kubo na nasa gitna ng mismong dagat. So tara, silipin natin to. So sa halagang 500 pesos, katulad nitong mismong cottage na nakikita ninyo, ma-enjoy nyo na rin itong mga tanawin. Hindi na ako magtataka kung ito na nga ba talaga yung pinakasikat at pinakamagandang beach na makikita nyo dito sa Parang Sulu. Dahil tingnan nyo to, mula doon sa may unahan kung saan pahinto-hinto tayo at nakakakita tayo ng tuloy-tuloy na mga gandang tanawin hanggang dito mga kapo. Tingnan nyo yan, ayan o. Ang lawak niyan. We are always on the edge. Ito
Ito ang Mangsali Beach sa Parangsulu, ang isa sa pinakamagandang beach resort na nakita ko dito sa probinsya. Hindi ka panipaniwala ang linaw ng tubig sa beach na ito. At kung iniisip nyo na mahal ang entrance fee, pwes wag kayo magugulat kung sasabihin ko sa inyong 10 pesos lang ay 1 to sawa na kayong magtampisaw sa malakristal na linaw na tubig. Hindi rin ako makapaniwala na 10 piso lang ang entrance sa napakagandang beach resort na to. At dahil nasa Sulu tayo, paalaala lamang po na bawal po magsuot ng maiikling mga pananamit lalo sa mga kababaihan. Pero pwede nyo pong pagsawaan yung malapulbos na buhangin at napakalawak at napakagandang mga dalampasigan. Ito yung mga lugar sa Sulu na bibihira lang makita ng mga tao dahil sa takot di umano. Pero kita nyo naman, kayo na po bahala ang humusga dahil kayo rin hindi nyo to mapupuntahan kung matatakot kayo sa mga sabi-sabi. Dream, fight, everything wrong. No one's ever backing down. Push, slam, through, stamp. We're heading, but we're just too scared. Ito na yung tinutukoy ko, nasa gitna na tayo ng Talaytayan. Tapos yung ilalim ng kinalalagyan natin ay napakalinaw na dagat. Tingnan nyo yung nasa ilalim. Yan, oh. Grabe. So subukan natin puntahan kung ano itsura ng mismong pinakakubo nila dito. Ang galing, oh, para tayong nasa ibang lugar pero nandito lamang po tayo sa Sulu. Tingnan nyo tong loob ng parang kubo nila dito o cottages. Grabe. Uy, meron pa pala ditong, meron ditong flat area. Yan, baba tayo. Ang ganda, oh. Wow, kita nyo naman yan. Kita nyo naman yung tubig, mala turquoise blue. Ang linaw ng tubig nila dito. Dito sa mismong Mangsali Beach, merong mga nag-aalok ng seashells katulad nito. Ayan. Anong tawag nyo po dito sa ganito? Kahanga. Kahanga. Tapos ito yung sea urchin o tayog. Tihi. Tihi. Ito yung tihi. Ano po siya? Parang sea urchin. Wow. So actually pwede nyo tong hiwain at pwede nyong kainin. Kung sakaling magagawi kayo dito sa may Mangsali Beach, dito sa may Parang, pwede nyo tong tikman. So maraming in-offer si Kuya dito. Sa halagang 300 pesos lang, pwede nyo nang matikman lahat ng mga lamang dagat dito sa Mangsali Beach. You and I so different now. We are always. Kaya kung sakaling magagawi kayo dito sa may Parang Sulu, wag na wag nyong palalagpasin mula dun sa mismong Indanan. Lahat ng mga madadaanan nyo dito ay talagang isa sa mga pinagmamalaki at talagang napakagandang mga coastal beaches. At siguradong pagdating nyo dito sa Mangsali Beach, isang paraiso po yung maghihintay sa inyo katulad nito. Naway nagustuhan nyo po yung ating ginawang paglalakbay dito sa Sulu. At kung mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng travel adventure, ay baka naman po pwede ako makahingi ng isang subscribe mula po sa inyo. Dahil 96% ng nakakapanood ng ating adventure ay hindi pa po nakasubscribe. Napakalaking tulong po nito sa ating munting channel. At para lagi na rin po kayong updated kapag nag-post ako ng mga bagong adventure dito sa YouTube, asahan nyong marami pa po akong ipapakita mga nakakamanghang lugar at tradisyon dito sa isa sa mga pinakadulong probinsya ng Pilipinas.